Hello, good afternoon everyone. So ito yung next kong project. Aayusin ko tong dress na to. Ayan. Ito nyo, ang ganda-ganda. May pagka-vintage. Ang sira nito ay ang issue niya yan. Makikita nyo wala siyang kulang yung butunis. Tapos ito meron siyang lalagyan ng belt pero hindi kasama yung belt dun sa nabuksan kong ukay nung nagbukas ako ng dress. Ito naman kung mapapansin niyo dito sa side, ayan, luma na yung kanyang automatic na nakalagay. Kapag kasi ito sinara ko, mahihirapan ang magsusuot. Ayan, kaya papalitan natin yan. Papalitan natin yung butunes. At lalagyan din natin dito. Dun sa isa, may nakalagay. Ayan o. So, lalagyan din natin. Nakabili na ako ng butunis nito. Kaya lang, wala lang kasi akong time na ayusin itong dress na ito. Papakita ko sa inyo yung finish niya. Pag natapos ko na siyang ayusin. And that's all. Thank you for watching. Keep safe, everyone.